tinagin yung kustuara ko, makatunggulo lang ko na sa iroy na luluna, pananadong. Kaya kung bukman na ya, tinagin po kabagir ka sa mga rinarinaw, nagdesta nakawarar ki bilawan saranaw, pero lang sa magandang among tiyas taon na yan, narumari ka sa bayabong. Katawan niya kung pamanas tubusutuhan tani niya kakana-kana kulangan as tuwin na del pawin niya, nakudedaway niya. Kain ko na sulutan sa biluin, abis dito sa biluin, ko na ilalagay pong sa isa, nataman sa stapulo, na isa kong wipunan.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
na